So, second year high school ako nung unang mangyari ang kakaibang experience na to. Uwian na nun talaga abang ako mag-open gate kasama ay iba pang mga estudyante na parang mga mandirigmang nag-aantay magsimula ang gera. And these shields, boys! <coughs> Dahil kahit pa na kami ng mga teacher namin, hindi pa din kami papalabasin ng mga guard hanggat hindi pa nagsasaktong 5pm. Like, what the fuck? Kiyaw for the win? Ano pang gagawin namin dito sa loob ng school? mag-uubosan ng lahi at kung sinong matitid ang buhay ay siyang mananalo ng chicken dinner? Okay, let's go! Pero seryoso, maraming naiinis o ang tamang word ay natatakot sa kanya. Dahil para siyang gatekeeper ng Android World na kung hindi niya papapasukin ay kakainin kanya ng buhay. Pero yun na nga, bago pa tayo maligaw sa kwento, habang nagaantay magbukas ang gate, ay biglang dumating si Crush. Manit lang siya, siguro hanggang balikat ko at grabe, sobrang cute niya lang talaga. Bumagay pa sa kanya ang dalawang ponytail niya. Okay, hindi ko alam kung ano ang tawag sa hairstyle niya. By the way, SSC nga pala siya. Special Science Class. Sila lang naman ang highest section at may kakayaan silang lumabas ng gate kahit hindi pa tamang oras. And yes, may special treatment nga nangyayari para sa kanila dahil nga SSC sila super special sila. Pero hindi naman ako bitter dun, okay? Deserve nila yon dahil sa pag-aaral na mabuti. Pero kahit may kalayaan silang lumabas, hindi sila umalis at sinamahan kami magantay. Salamat talaga sa kasama ko dahil nagkataong friend sila ng crush ko. Kaya naging friend na din kami. At itago na lang natin siya sa pangalang Totodile. And yes, mahilig ako sa Pokemon, so what? At yun na nga, lima na kami magkakasama. Yung crush ko at yung best friend niyang si Hana na hindi niya tunay na pangalan. Actually, tatlo talaga silang lagi magkakasama pero kulang sila ng isang ngayon. Siguro next time ko na siya ipapakilala. At ang isa pa namin kasama na si jo M. na tingin ko ay may... Okay, kayo na balang umusga. At hindi na tagal ay nag-open gate na at ang lahat ng estudyante ay nag-unahan palabas maliban sa amin. Ano bang meron at para kayong inhabol ng mga titan kapag labasan na? Ayaw namin sa school! At syempre, tahimik lang kami nagantay na maubos sila at hindi sumabay sa tagsaan ng ibang estudyante dahil sa oras na subukan mong sumabay sa nila parang tumalong ka na din sa gitna ng tsunami. Nakalabas na kami at naglalakad kami ngayon papunta sa main road dahil papasok pa sa looban ng school namin Nakailangan kailangan mo pang maglakad para matanaw ang bayan kung saan kadalasang sumasakay ang mga estudyante para makauwi. At sa dulo ng nilalakaran namin ay doon nag-aabang ang service ko at nananalangin na sana wala pa siya o kaya wala pa ang mga kasabay ko. Come on, ibigay niyo na sa akin to. Gusto ko pang kausap si Crush kahit ilang minuto. Pero ang totoo ay siya lang dumadal-dal sa akin habang naglalakad kami dahil sobrang tahimik ko. Eh ano naman ang pwede kong sabihin? Hi, crush kita. Come on! That is so lame! Kailangan ko mag-isip ng magandang topic na pwede namin pag-usapan pero hindi ako makapag-isip ng matino dahil dinadaldal niya ako. Lagi niya ako tinatanong bakit ang tahimik ko at sasagot naman ako ng hindi nga ako tahimik. Okay, I'm so bad at talking to girls. Eh, ano namang alam ko noong mga panahon na yon? Eh, di ang magdota! Oh, yan andiyan na pala yung service mo. Oo nga, at wala man lang ako nasabing kahit isang magandang bagay habang magkasama kami. Upo na sana ako kaso napansin ko na wala pa ang isa namin kasama at mukhang hulog talaga ng langit dahil yun pa ang laging nalilate sa amin at madalas na naiiwan. At siguradong malilate ulit yon dahil alam ko ang lang kung bakit siya laging nahuli. Isang araw bago ako umuwi, bigla akong tinawag ng kalikasan at kailangan kong mag-jingle pero dahil hapon na, Oh God please, wag mo na subukan pasukin ang banyo niyan. Abort mission. Abort. Abort. At yun na nga, pumunta na lang ako sa likod ng school kung saan medyo magubat. Pero medyo alam ko na yung lugar na yun kasi doon kami tumatalong sa bakod sa tuwing nagkakating klases ako. Para magdota! Lumapit ako sa isang puno ng saging at lumingon-lingon ako sa paligid para makasigurado na walang makakahuli sa akin. At nang kampante na akong walang ibang tao sa paligid, ilalabas ko na sana si Michael Jordan para jumingin nang biglang... Holy cow! Paano sila napunta dyan? Mag-isa lang ako kanina. Oh wait, kilala ko yun ah. Siya yung kaservice ko. Okay, this is bad. Kailangan ko nang umulis dito. Baka kung ano pang isipin nila, kung makikita nila ako dito na hawak si Michael Jordan habang pinapanood sila. End of flashback. At bago pa tuluyang makalayo si Crush, hinabol ko sila agad para yaya ay magpalamig o maggala saglit. Uy, gusto mong sumamang mag 7 eleven Wait! That's my line! You stole my line! Siyempre sumama ako at nauna nang umuwi sa amin si Joem at kaming apat na lang ngayon ang natira. Ako, si Crush, si Toto dahil at si Hana. Double date by Tetch? Nakaupo na kami habang nagkukuntuan at sa tingin ko dapat bumili naman kami ng kahit anong pagkain dahil nakikitambay lang kami at nagpapalamig. Kaya naman ay nagpaalam ako sa grit sa kanila na may bibilhin lang ako. Magandang pagkakataon na din to. Para malibre si Crush ng hindi masyadong halata. Yung parang indirect kiss na pareho kayong uminom sa isang baso o bote. At dahil esadyante lang ako na walang ipon, Tigilan mo kasi ang kakadota mo! At dahil may service naman ako, ayos lang gumastos dahil hindi ko naman kailangan pa masay pa at naghanap na ako ng pagkain, nasa sakto sa budget ko. Piatos, Oreo, Chippy, WHAT THE FUCK?! Bakit sobrang mahal dito?! Bibili na sana ako ng junk food, nang biglang magningning ang mga mata ko nang makita ko ang isang orange na pakete sa harapan ng counter. Tinignan ko ito at binasa. Oh, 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 orange paper At nakamak ko kaya kinapaka pa ako muna At mukha siyang bubble gum na pabilog na mahaba Naalala ko yung madalas kong bilhin nung bata ako Sa tuwing sinasama ako ng lola ko sa mall Kaya naisipan kong bilhin ito And yes! I know it's so lame Na bumili ako ng bubble gum para sa amin At kasama mo pa ang crush mo Hindi ka na bata! Pero kahit na mukha namang masaya kainin to Kaya inabot ko na to sa babae sa counter para bayaran Pero wait, why you are staring at me like that? May dubi ba ako sa mukha? Please don't eat me! Cute lang ako, pero di ako masarap. Bakit ka bumibili nito? Ah, uh, kasi gusto ko lang po. Pero this is only for adult. Sabi niya habang nakangiti at pinipindot ang kasera. Hindi ko maintindihan paano naging pang-adult ang isang bubblegum. At dahil medyo natagalan na ako sa cashier, ano yung binibili mo. Kinuha niya sa kamay ko ang pakete ng orange candy at tinignan niya ito. At biglang sumabog ang tawa niya. Ano nangyayari? Bakit sobrang weirdo ng mga tao ngayon? Kinuha ko din agad sa kamay niya ang orange candy para basahin. Koko. Condom. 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 Holy cow! What in the world na may orange flavor pala ang condom at nakadisplay pa ito sa harapan ng counter? At doon ko lang naalala ang isang commercial tungkol dito. At yun pala ang ibig sabihin nun. <laughs> Bakit? Bakit? Bakit sa akin nangyari to? Ano naggawa ko mali? Ano? Ay ate, hindi ko na pala bibiliin to. Buti na lang talaga mabait si ate at binalik niya ang pera ko. Teka, parang may nalimutan ako ba? Ah. ah, oo nga pala. Ay, Toto Dile, huwag mo sasabihin na. Oh man, nasaan si Toto Dial? Kailangan ko siyang pigilan. Narinig ko ang tawaran nila at doon ko na pagtanto na huli na ang lahat. At sa harap pa talaga ng crush ko saan mo balak gamitin yon? Bro, pagkakataon mo na to, sabihin mo na gagamitin mo to sa kanya. Second year high school pa lang ako at hindi pa ako pwede gumamit nun. Eh di wag mong gamitin, pwede naman kahit wala nun eh. What? Teka, di dapat dalawa kayo? Nasaan yung isa? Gamitin mo na. Uy, gising. Ah, uh, wala. Kala ko kasi pagkain eh. At nagtawa na na lang kami. At yun ang first condom experience ko. Well, ay na din siguro yun. At least, napatawa ko siya bago ako umuwi.